I'm a lone wolf. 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 I'm a tonight. Hi, hello sa inyo mga kopat. So, andito na po tayo ngayon mga kaibigan ng vlog po natin dito po sa Baler. Ayan, magsisearch po tayo. Pero joke lang yun kasi takot ako sa dagat at malalim doon. Makita nyo po, malakas po yung alog dito mga kaibigan. So, tara, let's swim dito sa Baler. So, papakita ko muna sa inyo mga kaibigan yung mga nangyari kaninang umaga. Ay, kahapon pala. Kasi hindi ako nakapag-intro. Ito yung intro ko dito sa beach. Right? So, cue the montage. Let's go. Ganun na naman. Let's go, Opa. So, dito po tayo ngayon mga kaibigan sa Mother Falls. So, bago po makapunta sa falls, magte-trekking ka lang. Ano ba? Ilang minutes yung trekking? 45 minutes. 45 minutes ang trekking. So, bago natin 45 makita yung kilometers. falls, magte-trek muna tayo. Let's go! So, malapit na po tayo mga kaibigan. Malapit na po tayo mangitim. Wala pa po tayo sa falls. Konti na lang mga kaibigan. So, hintay lang. Dito po tayo ngayon mga kaibigan sa hanging bridge. So, kung makikita nyo, yan, mahangin po. Kaya hanging bridge. De, joke lang. So, mamaya makikita nyo kung bakit hanging Balik bridge. daddy pag nandyan na sa... So, andito po tayo ngayon mga kaibigan sa kahabaan na hindi ko po alam kung anong tawag dito. Basta dito tayo sa kahabaan na hindi ko alam. So, kung gusto nyo mag-surf, kumain dito po sa pong mahaba yan. Dito kayo makakapag tingin-tingin ng kung ano kakainin nyo. Basta maraming kainan dito. Tapos pag gusto nyo mag-surf, marami rin dito sa gilid-gilid dyan. Maraming magtatanong sa inyo kung gusto nyo mag-surf. So, ayan. So, sa harap na ito na yung beach. Gusto nyo mag-surf? Ayan, napakalakas ng alon. So ngayon mga kaibigan, makipaglaro muna tayo sa alon. Ayan o.
Nakita niyo po, ang laki ng alog dito. Ayan o. Oh shit! So nakaka-enjoy po dito mga kaibigan yung wave kasi ang lalaki. Ayan, nakita niyo yan. Ayan, nakita niyo, lakas diba? So enjoy dito yung wave. So ayun mga kapaps, kung nagtataka kayo kung bakit iPhone vlog po tayo ngayon kasi nasira ko po yung lens ni Steven. Shoutout sa'yo Steven, sorry nga pala kasi nasira ko yung lens ko. Kaya medyo pangit po yung quality natin, hindi lang medyo, pangit talaga yung quality natin. Kasi wala po tayong camera. Pero ayos naman, ito nyo, nakapags nilublog ko po itong iPhone dun sa beach, no? So susunod po na, basta po tayo dito sa beach, so doon na po tayo sa susunod na destinasyon mga kapaps. So dito na sa susunod na destinasyon. Let's go! Update lang mga kapaps. So historical tour po kami ngayon mga kapaps. So kung nakikita nyo dito sa likod, yan po yung simbahan dito sa Baler. 200 years old na po yan. Tapos to make the story short, may 50 soldiers po dyan sa loob. Tapos natira na lang 27. Tapos di ko na alam kung ano nangyari. Basta yun yung simbahan mga kapaps. Doon po tayo sa susunod sa bahay po daw nung asawa ni presidente natin, si Quezon. Ayan, sa si Aurora yata yun. Basta yun, hindi ako nakikinig masyado eh. Malupit akong vlogger, hindi nakikinig eh. No? So, tignan po natin itong susunod na destinasyon natin. So dito po tayo mga ka-opaps dito sa bahay na hindi ko alam. Bahay po ni Aurora. Yung kilala yung asawa ni Quezon. Ito po yung bahay niya. Pero wala na sila kasi wala pong pangalaga. Galing ko mag-history ito. Kaya ako kunin yung tour guide. So dito po tayo mga ka-opaps dito sa Ermita Hill. So nakikita nyo yung mga view dito sa taas. Makikita nyo pala yung view dun sa baba kasi nandito tayo sa taas. So montage na naman. Walang kasama-kasama montage. Let's go! So, dito po tayo mga ka-opaps sa rock formation. Sa nakikita nyo, yan sa likod ko. Malaking pond na yan. Tapos dito po tayo sa main dagat. Mababasa po yung sapatos natin. Oh shit! And so nakikita nyo, nag-ibaba ako ng pwesto. Ayan, iba po ako ng pwesto. Dito na po ako. Kanina, yan. Nag-obstacle po tayo dito sa mga bato na to. Napaka-pulis. Ang ganda yung view dito mga kaibigan. Focus. Dito. Wala ako naririnig niya ako eh.